Hello guys! Ayan, welcome back to my channel. This is Tips Me for more videos all about dragon fruit. Please check on my YouTube channel and subscribe and click the bell para updated kayo sa mga videos ko. Ayan, tsaka follow din sa aking Facebook page. Ayan, so ngayong this video guys is mag-update po tayo. Today is April 1, 2021. Ayan guys, pakita ko po sa inyo yung second batch na yung nagpa-flowering na yung aming dragon fruit. Tapos na po kami sa first batch. Naka-harvest kami ng almost mga 27 kilos po. Ayan, so yung 27 kilo is dinala ng amo ko at saka binibinta nila dun sa Cebu City. Sila na yung bahala dun. Ayan, no? So sa second batch, ipakita ko po sa inyo. Before that guys, ipakita ko muna yung malaking papaya dito. Ang laki niyang papaya guys. Malapit na po yan ma-harvest. Ayan, no? Ang laki ng papaya. So, tingnan natin. Ayan guys, oh. Wow, ang laki niya. So, dito tayo. Kasi hindi makita. Hindi rin, ayan. Ang laki niya guys. So, masarap po itong gawing kilawin or kinilaw na papaya. Kasi yan po yung papaya na nung pumunta ako kanila sa bukid ni Ate Charing, yan po yung papaya na dinala ko dun. At saka nagkilaw kami ni Jen TV at saka ni Marinong Humboy. Ayan guys, so nandito na po tayo sa dragon fruit farm. Ayan. So i-update ko kayo sa second batch. Ayan, ito na po guys. Ayan o. Ayan, meron ng mga fruiting. Nag-fruiting na siya. At saka ito, mga flowers. Ayan, mga flowers. So ito yung kalsada guys na pinagawa ng ang bus ko. Tapos na po ito nagawa. Ayan. So patungo doon, easy lang na makapunta yung mga sasakyan patungo doon sa top. Yan, papunta po tayo doon sa top. Ito naman guys, oh. Wow. Ito na, malaki na po sila. Malapit na silang mag-blooming. Yan, so dito na side, meron din dito. Yan oh, ang dami na. So, nung pagpunta ni Ate Charing dito guys is mga August pa yon. Pero ngayon is April pa. April, May, June, July, August, malapit pa. Malapit na, hindi pa. Yeah. So, saan natin guys na marami na naman itong bunga. Kasi August yun papunta ni Ate Charing, ang daming bunga doon. Yun po yung parang pinali, grand final ata yun. Kasi yun po yung time na lahat po ng dragon fruit is, lahat ng stem is mayroong bunga. Kagaya nito, mayroong mga bunga. Every ganito, ganyan, mayroong mga bunga. So ngayon, oh. Kita nyo yan na second batch pa lang yan, pero ang dami na niyang mga flowers. Tingnan nyo guys, oh. It's a blessings po talaga. So sa first line po lang po yan. Sa second line is dito yung second line patungo dun. So sa first line is ito. So dito tayo sa first line una. Ayan. So dito tayo magsimula. Kasi gusto ko talaga na i-update ko kayo at saka makita nyo na proven po talaga si Tips Me mag-alaga ng dragon fruit. Ayan o. Ayan, ang dami na. Wow. So sa first line tayo guys. Ayan, sa first line. Yan po yung update natin ngayon. Mayroong nagbabatch na naman. Parang sa third batch ata yan. Ayan o. Wow, it's a blessings po talaga. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Yan, ang dami. Wow. You know, nun sa likuran. Yan. So dito naman, meron din dito. So tapos na po tayo sa first line. So second line na naman tayo. Wow. Ang dami. Second line. So ito yung first line. So second line tayo. Yan. Yan o, nagdouble pa sila. Nagdouble. Yan. Yan o. Yan o. Yan. Ang dami. It's a blessing. Ayan o. Wow. Second batch. Welcome to second batch. Second batch of high school. Yan guys. So sa first batch, nakaharvest lang kami ng 27 kilos. Ayan. So
Yan na po. Ayan na po. Yan na po yung mga flowers na malapit nang mag-blooming. Ayan o. So sa front lang po ito na side, pero dun sa likod, meron din dun. No? So ipakita ko sa inyo. Ayan o. So tapos na po tayo sa second line. Ayan. So dito tayo dadaan. Patungo dun. Ayan o. Tingnan nyo guys. So ito yung second line, pero meron pa rin sila dito sa at the back. Mayroong mga bunga. So ito naman yung tinatanim namin na extend. Ayan. So dito tayo. Ayan guys. So sa third line na po tayo. Sa third line. Ayan. So ito yung natira sa first batch kinagat ng mga langgam. Tingnan nyo. Yan o. Hinog na sana. Pero kinagat siya ng langgam. So okay lang yan. It's blessings na naman. It's share your blessings, diba? Share natin sa mga insect. Bigyan natin sila. Yan. Yan guys o. So sa mga nagtatanong no, hindi po sa akin tong farm na to. Only nag-alaga lang po ako. Ako po yung nag-manage. Pinakatiwalaan po sa amo ko na mag-alaga. Hindi po ako ang may-ari nito. So parang workers lang po ako dito. Soon, pag may blessings tayo na darating, kagawa tayo ng farm. Yung sa atin din. Yung sa atin mga katips. Gusto ko talaga na magtayo ng farm. Kagaya nito. Yung sa akin talaga. Yan, ang dami. So yan o. Malapit kasi ang mahinog. Yan. Tingnan nyo guys. No? So yan po yung third line. So hanggang doon, meron din dito. At the back naman tayo. Oh, parang maugmaan tayo niya. Parang bukas tayo matapos ito. Ayan guys. Sa karami ng mga flowers, baka bukas na tayo makatapos nito. Kung isahin natin. Kaya mag-shortcut na lang tayo guys. At least nakipakita ko sa inyo yung mga update ko sa inyo kung ano na yung status na dragon fruit namin dito. Ayan o. At the back. Dalawa po talaga sila. Tingnan nyo. Yan. Ayan o. Wow. Meron pa pala dito. So, kinagat pa lang ito ng langgam. Yan o. Dalawa. So, dito na naman tayo sa fourth line. Yan. Diba ang dami? So, dito na side, wala siyang bunga. Pero doon, mayroon doon. Yan o. So, ganyanin na lang natin patungo doon. So yun o, mga bunga nila. Pagka maugmaan tayo, mabukas. Bukas pa tayo matapos pag inisa-isa natin o. Yan o. Ang dami doon. Dito tayo dadaan. Tingnan nyo guys. O. Ang dami, diba? O. Wow. May mga insect pa oh. Nag-ano kayo dyan mga insect. Yung mga insect na yan. Yan oh, mga insekto. Hindi makita yung mga insect. Yan. Ang dami nila. Nag-aabang pag bloom na yung flower. Sila yung kakain sa flowers. Dadapo sila yung mga insect na yan. Sa pag mag-bloom na. Sila pa yun. So one day guys, or baka dito ako mag-stay kasi gusto ko ipakita sa inyo yung pag-blooming nila. Tingnan natin yung pag-blooming nila, no? Magla-live po tayo. Midnight po, alas 12. Abangan nyo po yan. Pag may time ako or hindi ako busy, dito ako matulog. Yan o, so hanggang doon.
Doon, meron din yun. Ang dami. No? Napawisan ako. Kasi almost mga 4,000 po ito ka puno. Baka mabukas. Baka madugay ta. So, dyan sa side yun. Meron din yung flowers. Yan. So, nandito si tatay. Tay. Yan ang yung ginagawa ni tatay. Yung mga damo na umaakyat. Asa ko tay? Tingnan nyo guys. Yan. So tapos na tayo. Doon tayo kanina. No? Grabe. Ang taas na nilakaran natin. Pag pumunta ka doon, no? Parang hulmigas ka lang or langgam ka lang. Ganyan kakaliit doon. So overlooking po yung area dito. Tingnan nyo. Napakaganda yung area. So nature po talaga. Tsaka organic yung place dito. So doon po yung kainan namin. Tsaka dito naman na side, meron din dito. Tingnan nyo. Di ba ang dami na. Always po talaga ako mag-update. Kailangan ko talaga i-update ko kayo. Kasi love na love ko po yung mga viewers ko. Gusto ko na makita nila yung dragon fruit. Kasi minsan lang po ito makikita. Yan, so dito naman tayo. Yan o. Wow, dito marami dito. Mga flowers guys. Yan o. Yan. Wow. Ang dami guys. Wow. So dito naman na side, meron din dito. Wow. Dami sa sikan bats, no? Soon po, mag-harvest po tayo. Ayan. Yung marami ng bunga. Ayan. So sa mga nag-follow sa akin, no? Dito po kami kumakain ni Ate Charing dito. So dito yung background. Dito yung dragon fruit. Tapos dito yung video. Ganyan. So dyan si Ate Charing, kung nakita nyo po sa yung umabot na po ng 1 million views. Yung pumunta sila sa It's Me Emer dito. Dito po yun. At saka marami yung bunga. Pagbunta nila dito. So dito naman tayo na side. Yan o. Ang dami po talaga. Wow! Dito yung pinaka parang bunga na bunga po yung bunga niya. Tingnan nyo ha. Ayan. So slow mo natin. It's a beautiful flowers. It's a more blessings guys. Tingnan nyo. Kung gaano karaming mga flowers na sumisibol dito sa farm. Yan o. Wow! Grabe ko talaga. Tingnan nyo guys. It's more fun on dragon fruit. It's more fun in the Cebu City. Cebu, Philippines, dragon fruit. Tingnan nyo. At sa mga hindi pa nakaalam guys, no, na parang kami lang ata yung nakatimbang ng dragon fruit ng 1 kilos and 1/4 ata yun. Oo, 1 kilos and 1/4. Kung makikita nyo po sa aking channel, nandun po sa videos, sa playlist, all about dragon fruit. Meron po dun akong video na binibidyohan ko po, isang piraso, nagtimbang po ng 1 and 1/4 kilos, isang piraso. Tingnan nyo po dun. Grabe, napaka rare or talagsaon lang po yun. Yun ang gami. Ang dami guys. Wow. Ang ganda tingnan.
Tingnan nyo. Ang ganda tingnan. Saka dito, mayroon din dito. Ang dami rin dito. Tingnan nyo guys kung gaano ka blessings yung farm na to. Si Tips Mio po yung nag-alaga. I'm so proud po. Kasi minsan lang po gaganito. Kasi yung amo ko po is pumunta po doon sa ibang lugar. Sabi niya, bakit daw walang bunga doon? Pero dito sa amin, it's more bunga po talaga. It's blessings. So nagtataka po yung may-ari doon kung bakit daw maraming bunga dito. Sa kanila, same naman lang po. Sa Cebu lang naman. Or same season lang naman. Pero walang minsan isang bunga. Wala din. Walang pong bunga. At saka kung mayroong mang bunga, ganito lang po. Ganito yung flowers nila doon. Pero matatanggal. So bakit daw? Ayan o. So grabe. It's more blessings po talaga. Maraming salamat po sa Panginoon dahil binigyan niya po kami ng mga ganitong bunga every year po. No? So abangan po natin yung pag-harvest namin at saka i-update ko kayo pag ito ay marami na po or pwede na pong i-harvest. Ayan guys, no? So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless yan. For more videos all about dragon fruit, check on my YouTube channel and see on my playlist all about dragon fruit. And please don't forget to subscribe and follow me and click the bell guys. Ayan, maraming salamat po. This is Tips Mio once again. Maraming salamat sa panonood. Keep safe always. Ingat po kayo palagi mga ka-tips. Bye bye. Thank you for watching.